Good morning mga ka-road trip. Biyahe na naman tayo. Pasyalan natin ngayon ang bayan ng Looc, Romblon, dito sa isla ng Tablas. Tara, samahan niyo ako. Winter's here, the snow is falling on our car as we drive for miles to that little town called home. Tinsel hangs from every corner of the house, and Christmas lights shine bright through the cold evening fog. And I hear sleigh bells bouncing off the halls as the church choir sings along. Feel my heart melt when you walk through those doors. For Christmas, you're all I want. All I wanted was you. Christmas cheer and drinks with friends we haven't seen for a while, since I've been to that little town called home. Pine tree dressed up with every ornament we got, and stockings hung with overflowing from the top. And I hear sleigh bells bouncing off the halls as the church choir sings along. Feel my heart melt when you walk through those doors. For Christmas, you're all I want. All I wanted was you. So ito ang simbahan ng Looc, Parish of St. Joseph, Looc, Romblon. So ayan, actually dito dati to eh. Ito yung dati simbahan namin, dito sa building na to. Tapos nilipat na nila doon. So ayan yung bagong building na yan. So tara, pasukin natin. So ayan, dito tayo sa simbahan ng St. Joseph. Pasukin natin sa loob. So wala siyang ilaw. Oh, see? Ganda. So ayan, dito tayo sa loob ng simbahan. May bagyo, walang tao-tao. Ay, sa taas nga, no, naka-chandelier din sila. So yan, no. Ang ganda. So meron na rin silang nilagay na parang upper sa taas. So ayan, no. Nilagyan nila ng balkonay sa taas. Oh, see? Ganda. So ikot tayo sa gilid. Ayan, sa gilid ng simbahan. Ang ganda. Naka-landscape na rin siya, oh. Oh, ganda. Gilid ng simbahan lang to. Oh, ito yung simbahan, no. Lumabas lang tayo ng konti. Sumilip lang tayo. So, ayan, no. Gilid na simbahan mismo. So, tara.
So ito, nasa labas ulit tayo ng simbahan. So yan mga okay. So may interview tayo ngayon si, ano pa na eh? Si Gemma Tiaga po. Gemma Gemma Tiaga. Tiaga. Taga-ulit ka? Pagka manhak. Yun, taga-Manhak po siya. Si Gem. Kasi Dito kayo talaga nakasay sa simbahan. pag may schedule po kami. Ay, oh. Anong oras nag-umpisa yung yung simbang gabi? Pagka 4:30. Yan, 4:30 ng madaling araw. Ano yan, isang lang? Isang mass lang? So ayan, kung gusto niyo magsimbang gabi, ayan, pwede kayo magsimbang gabi. Anong oras umpisa? 4:30. Opo. Ayan, 4:30 ng Madaling araw. madaling araw. Hanggang 24 ng hanggang 24 ng Midnight. 24 ng Gabi. Tapos Bisperas. So ayan. Nag-umpisa sila ng 16 16 ng gabi. 16. 16 ng gabi. Ay na madaling araw. Pangalawang ano pa lang kanina. Ay, Madaling araw. I see. Andiyan ba yung sino pa dito? Si Father Leo Muahe. Father Leo Mae. Shout out kay Father. Taga saan siya? Father Kanang yata. Ay, Calatrava. So, taga Calatrava siya. Isang bayan din dito sa Romblon. Si Father Leo Muahe. yan. Leo Muahe. So, bago sa pandinig ko, Muahe. Kasi baka karamihan dito mga F, letter F. Diba? Karamihan, lalo sa Jongan, yung mga letter F ang nag-umpisa yung family name nila. So, ayan. Thank you. Okay. Merry Christmas. Happy New Year. Tuna lang pong kumaude. Tuna imaw ang Paris Press. Aborot anong project. Pero no, hindi mo nakita maganda doon. Oh, ito talaga inggot wishing will ay ingwa man kamot igto ho. Koi pan. No. Ay ne, talawon. Hi. Okay. Yan, dito sa gilid ng simbahan, meron tayong wishing well. Yung binibida ng bayan ng simbahan ng Look. So, ayan. Naka-landscape pa rin siya. Oh, di ba ang ganda? So, tara, pasok tayo sa wishing wheel. Oh, ayan. Wow, ganda nga talaga dito, oh. Oh. Puno ng halaman. So ayan. So ayan, meron na naman tayo nakitang tawag dito. Pan. Yan. So meron din tayong pan dito sa loob. So meron pa tayo. Ano to? Swan. Oh, see, ganda ng swan ito. Ang laki. Walang kamatayan tong swan na to. Hindi namamatay yan. Kahit hindi mo pa kainin yan. So ayan, si Mama Mary naman nandito. Oh, si Mama Mary. Oh, di ba ang ganda? Ayan oh. Ayan. So ayan. Oh, di ba ang ganda? Balikan natin yung yung building na yan. Yan ay pag-aari ng mga pamilya Tirol. So yan, matagal na yan. Bata pa ako, nakatayo na yan. So nagka-improve lang siya. Oh. So shout out sa nagmamay-ari niyan ngayon, si Toto Ted. At saka sa Nini Mayet. Hello, shout out sa inyo. So sila ang nagmay-ari ng building na yan. Tirol family. Ayan. Ang ganda ng building niya, kaya ang ganda niyan. So ayan, nandito tayo sa plaza ng Look, Romblon. So ito, ang ganda. Ito yung pinaka-plaza nila. Ganda, di ba? So maraming memories tong
statue ni Rizal dito sa amin. So, maraming memories yan. So, ayan. Di ba ang ganda? So, akyat tayo sa taas. Ang Bantayog Museum Rizal. So, dito kami naglalaro ng kabataan namin. So, ayan. Diba? Yan. Si Jose Rizal. Okay dito. So, may bulang kristal ka pa o bulang kristal. Dito. Nandito pa rin tayo sa taas ng monumento ni Jose Rizal. So ito yung pinaka-plaza ng Looc. So maganda. Tahimik na bayan lang tong Looc na to. Talaga anong crime. Dito kasi may ano dito, para siyang isla. So lumaki na pala. Kasi dati ito mapa eh. Ay oo, mapa pa rin siya. So ayan no. Oh, di ba? May Japanese koi na rin siya. Maliit lang ito dati. So ayan, ang daming isda oh. See, ganda. Nung kapanahon na namin wala yan, maliit lang ito. Wow, ganda. So, pwede tayong dumaan dito, oh. So, ayan. Mapa pa rin siya. O, tingnan mo, oh. May Buena Vista, Balatukan. Yan yung mga barangay dito. Kamandag, Limonsor, Pili. So, ayan. Maluwang pa rin ito. Ang ganda. Nabago na siya. So, ayan. Poblasyon. See? Tapos ito naman Punta. Yan. Diyan kami. Punta. So ito naman Barangay Tugis. O see? So ang ganda. Mapa ito eh. Ito. Tingnan nyo mabuti. Ito yung parang pinaka-isla ng Looc. So ayan no. Bayan ng Looc. O, di ba? Ang ganda. Meron siyang fountain gumagana. So, ayan. Ayan. So, tara. So, ayan o. Ang daming isda o. Japanese koi. Di ba? Ganda. Tara ikot tayo. So ayan. So marami na rin palang maganda dito sa iniwan kong bayan. Tahimik ito, masaya dito. Nung kapanahon na namin, masaya. O see, ganda. Kaya sarap balik-balikan, sabi nga. Yan. O. Diba? So dito may children's park. So ito. Dito pa rin tayo sa plaza ng Looc. Ayan no. Oh, children's park nila. So may swing. Oh, see? Ganda talaga dito oh. Pinag-aksaya ng panahon at pera ng LGU. So maganda ang nagawa ng bagong gobyerno. So ayan. Hindi tayo makapasok dahil nga naka-kandado siya. Oh, di ba? Hindi tayo makalabas. Hindi tayo makapasok. So meron din silang basketball court.
covered court naman siya, oh. So ayan yung barko, Starlight. So malayo na yung iba, hindi ko na matanaw kung ano mga pangalan ng mga barkong yan. So ayan, Starlight pa rin yung naandun, Starlight Ferry. Ayan, gandun. Brown sun nga lang dito, brown. Yung buhangin niya brown. So ayan, andito na tayo sa may Punta Look Romblon. So ayan, oh, ito yung beach nila. Beach namin, hindi nila, kasi taga rito ako. So ayan, oh. So ayan. Oh, di ba ganda? So ayan, andito na tayo sa may Punta Look Romblon. So ayan, oh, ito yung beach nila. Beach namin, hindi nila, kasi taga rito ako. So ayan, oh. So ayan. Oh, di ba ganda? Ayan, bumaba tayo. So ayan, oh, seawall. Ito yung seawall nila, oh. Tingnan niyo. Yan, ang haba. Sa gilid niyan pwede tayong umupo. Tuwing hapon, pwede tayong manood ng sunset. Ito. Ayan. Pag hapon maganda rito. Antayin natin yung sunset. Naka, ang ganda. So ayan, oh. Oh, ayan. At saka may mga halaman sa gilid ng seawall, oh. Oh, see, ang ganda. Oh, ayan. Salamat to sa mga beach dito sa Look Romblon. So ayan, oh, ang linis ng tubig dito, oh. Oh, see. Sarap maligo dito. Oh. Ang linaw. Ang linaw ng tubig, oh. Oh. Para siyang gold dust. Oh. So ayan, hanggang paikot, ayun, oh. Gandun, paikot dun. Mabundok na yun, oh. Maraming bangka, oh, ayun. See? Ganda dito sa bayan ng Look Romblon. Beach pa lang, okay na, okay na. Sarap maligo. Sanay na tao maligo dito sa dagat, kaya niya sila sabik. Hindi kagaya nating na nasa syudad, sabik na sabik tayong maligo sa beach. Dito tingnan mo, kahit isa walang naliligo. Kasi may mabangka pa dun, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Ganda. Pwede tayo maligo dyan sa gilid-gilid. Okay, tara. So ayan mga ka-road trip, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa lalawigan ng Romblon, sa isla ng Tablas. So ayan, andito tayo ngayon sa Look Romblon, kung saan ako lumaki at ipinanganak, ang bayan ng Romblon. So ayan, makikita nyo bundok, di ba? Kumpleto na, may bundok ka na, may dagat ka pa, at tingnan mo naman, pwede ka pa mag-swimming. Sa tabi-tabi nito, oh, tingnan nyo, pwede mag-swimming. Sa ngayon, walang gaano mag-swimming kasi nga, halos sanay na yung tao dito. Hindi kagaya sa amin, hindi kagaya sa iba, hindi sanay sa dagat. So, sabik, pakapunta ng dagat. So, ayan, puro dagat na. So, wala gaanong tao. Ang karamihan dito, ayan, puro bangka. At saka, barko naman dun sa kalagitnaan. So sana nag-enjoy kayo sa panunood ng video na to. So sa inyo, maraming salamat. Paalam. Bye. All I wanted was you. All I wanted